Isang magandang araw sa lahat at ngayon ituturo ko ang Ipagpatawad Mo by VST and Company na cover namin ni Oquendo. And let's start sa intro. So, ang first chord natin is D major 7. Basically na D major 7 talaga. Pero ang intro is nagsa-start dito. Position natin yung fingers natin andito sa yung point finger andito sa 9th fret ng first string. Tapos, prepare mo yung second string, 10th fret. Tapos, dito rin sa baba is yung first string. Bali, ang purpose nun is pag-pull, yun, naka-prepare na yung 9th. So, paano yun? First, open yung 4, tapos 2, 1. Nandito pa yan sa 10th fret yung dalawa. Ang pag-pluck is 4, 2, 1. Yun. Tapos, right after na mapatunog mo tong first string, yun, pull mo agad papuntang 9th fret. Yun, ganun yun. Ganun. After that, pluck again yung second as is lang. Tapos, third string, 11th fret. Tapos 9th fret. So, ganito. Starting dito, slides and hammer. Tapos pull, ganun. So, slide papuntang 7, galing sa 9. Tapos 7 papuntang 6. Yun, ganun yung slide. So, bali dalawang stops. 1, 2. Tapos, hammer. Galing dito sa 6 papuntang 7. Tapos, 7 papuntang 9. So, again, dito tayo sa 9th fret ng 3rd. Dito. Slide. Slide. Tapos, hammer. Hammer. After that, wag mo nang baguhin yung position nito, yung form nito. Kasi right after nyan, pull. Pull yung 9 to 7. Tapos pull din yung 7 to 6. Yun. So, yun. After that, slide papuntang 4. Then balik sa 6. So, ulit. Yung last is galing 6 papuntang 2nd, tapos papuntang 4th. Yun. So again, dito tayo mag-start sa 9th. Yan. Uulitin ko yung intro. Yung first sa D major 7. Second chord is C sharp minor 7. Ganito yung C sharp minor 7. Pero yung ginamit ko dun sa intro is ganito na form. Yung middle finger dito sa 5th string, 4th fret. 4th fret pa rin yung 3rd string na nasa 4th fret nga. Ring finger. Tapos pinky nandito sa 5th string ng 5th fret ng 2nd string. So, bale ganun. Sabay pag-pluck itong tatlo. Itong 5, 3, at saka 2. Tapos, patunogin yung 2 ulit. Tapos, slap. Again. Ulit. Sabay yung tatlo. Tapos, second string. Tapos, slap. Yun. After that, F sharp minor 7. Ganito yung F sharp minor 7. Pero yung ginamit ko dun is ganito na form. Ang pinatunog ko is itong tatlo lang. Yung 6th string, 4th at saka 3rd na nasa 2nd fret silang lahat. Bali, sabay. Sabay yung tatlo, 6, 4 at saka 3. Tapos pluck yung 1, 2, 3.
So, ito siya. Ganun. Yun. Sa pangalawang part naman, ang chord is D major 7 add 9. Basically, D major 7 lang siya na chord, pero inangat lang to. Mahirap lang pakinggan yung may add 9, pero ganito lang yan. So, yung point finger, nandito sa 5th fret, tapos yung middle finger nasa 3rd string ng 6th, itong ring finger nasa 7th fret ng 4th, yun na siya. D major 7 add 9. So, ang plucking yun is 5, 4, 2, 3, 5, 4, 2, 3, tapos 4, 2, 1. So again, 5, 4, 2, 3, 4, 2, 1. 5, 4, 2, 3, 4, 2, 1. Tapos, same chord, C sharp minor 7. Pero dun na part, iba yung plucking. 5, tapos muted, ito, muted tong 4th. Tapos, right after ng muted, itong 2nd at 3rd. Sabay, tapos, slap. Muted din. Tapos yung last part, yung ganito. Ano yan? So, dito mag-start sa 5th string, nasa 7th fret. Yun. Bali, slide, 7 to 9. Tapos, 7th fret pa rin ng 4th. Again. Ganun. Pagkatapos nyan, 9th fret ng 4th. Pero slide papuntang 11. Yun, dalawang slide. Tapos, after nyan, 9, 11 ng 3rd. Tapos, 10 ng 2nd. Tapos, 12. Pag pluck mo nito, pull agad. Pabalik dun sa 10th. Para ganyan siya. Yan. Ang last note is itong 3rd string 11. Balik ganito. So, again. Isa pa. Ayun. So, ayun. Yun yung intro. Maraming salamat sa paghihintay at saka pag-comment kasi yun, ang sarap basahin. Hahanapan ko ng paraan, hanapan ko ng panahon yung mga request nyo ng mga songs na gusto nyong gawan ko ng tutorial. Salamat sa lahat ng support at saka share nyo sa mga friends nyo sa Facebook, sa YouTube, or anywhere else. Thank you so much. Bye-bye.